na. Okay? Anong pakiramdam niyo po sa paa niyo? Sakit talaga. Masakit talaga? Okay, sige. Upo ko dito ha. Dito, upo. Okay? Sige, umupo lang ha. Steady lang. Hindi mo siya. 5 minutes lang yan ha. 5 minutes. Okay, tignan ko na. Tignan lang pa. Sige, bigyan mo pa. Bigyan mo. Okay? Okay? Okay, sige. Pag-ibaba. Tignan ko kung anong may tutulong ko ha. Sa tulong ng Poong Nazareno. Basta may pananalig ka, gagaling ka ha. Sige, tulungan mo ang sarili mo. Okay, ha? Gawa po ito ng tao ha. Tagasan po kayo? Dilan po sa dilan. Ha? Dilan. Dilan, okay. Pikit ang mata, ha? Pikit ang mata. Sige. O, hawakan ha. Anong pangalan mo? Rolly. Rolly. Gusto niyo yung grabis dito ha? Diyan po, mapulatan. Okay. Pikit ang mata. Sabi ng Sator. Sator, sabi mo. Aripo. Aripo. Tinit. Tinet. Opera. Opera. Rotas. Tata. Salbami. Salbami. Ama ko. Anak ko. Ako na ang magdadasal dyan ha. Ama ko na lumikha ng buong sanlibutan. Humingi po ako ng paintult Ama na magamit ang iyong kabanal-banalan na pangalan na siyang gamit na panlaban kay Satanas ni Diablo. Higit ang mata. Pag tinanong kong pangalan, sabihin mo ha. Okay. Sa kapangyarihan ng Ama, sa kapangyarihan ng Ina, sa kapangyarihan ng Anak, Espiritu Santo, tinatawagan kita, nagpapasakit sa taong to. Pasok sa katawang yan. Sino ka? Anong pangalan mo? Rolly. Role? Rolly Natnat. Ha? Natnat. Taga saan ka? Dilan po, dilan. Sinong kasama pumunta dito? Kapalit ko po. Okay. Yan ang pangalan mo ha? Okay. Tinatawagan kita, nagpapasakit sa taong ito. Pasok sa katawang yan. Pasok ka. Kung ayaw mong pumasok, tanggalin mo. Ha? Tubig. Tanggalin mo yung nilagay mo dyan ha? Inumin mo to, brother. Kanan. Kunin mo sa kanan. Bilisan mo. Para gumaan ang pakiramdam mo ha. Okay? Oh, ito. Ito. Tingnan mo yung kamay ko. Kamay. Hawakan. Okay. I-applause mo dun sa may sakit. Pa. Yung masakit. Diyan sa ilalim. Ito. Okay. Sa ilalim. Sige. Okay. Kamay. Huwag mong hawakan yan ha. Sige ha. Relax ka nang. Relax. Ha? Ito. Sabay pa ano isa, mayroon pa dyan. Yung maitim na sinabi mo, sige. Kanina, nahirapan kang maglakad, ha? Opo. Okay. May tuturo ko sa'yo, gagawin mo mamaya, ha? Opo. Okay. Tinatawagan kita, nagpapasakit sa taong ito. Wala na? Okay. Anong pakiramdam mo ngayon? Tignan ko, ha? Pagtikitin mo ang kamay, ha? Okay. Tinanggal niya. Okay. Lumakad ka ngayon. Lakad. Tignan ko nga paglakad mo. Kung pa. Oh, tignan mo. Ha? Hindi na masakit. Oh, nawala? Video mo. Oh, anong pakiramdam mo ngayon? Sige, lamakad ka hanggang doon. Lamakad. Okay? Oh, anong pakiramdam? Okay na po. Okay na? Sige, lapit ka dito. Lapit. Lapit po dito, ha? Umupo ka doon, ha, brother? Umupo. Sige. Oh. Nawala yung sakit? Wala po. Okay. Kanina hindi ko maida po ito.
Nung kanina, hindi mo? Hindi ko maida po ito pag naglalakad. Oo, ngayon? Parang wala po. Oo. Sige, patunayan mo ngayon kung anong nangyari sa paa mo. Napatunayan ko po talaga na kanina, bago kami mag-umpisa, talagang sobrang sakit. Oo. Pagkatapos po namin, nawala na po yung sakit. Okay. Sige, tuturuan kita brother ha, ng gagawin mo. Videoin mo. Ganito po yun ha. Ika'y gumaling. Kaloob ng langit yan ha. Ama sa langit at pong Nazareno ha. Ako po si Brother Tom. Sweet healer ng Amagbagan ha. Amagbagan po Surabio, Pangasinan. Jesus Nazareno. Handa ko pong tulungan ng lahat ng may sakit ha, ng may karamdaman. Lalo na paggawa ng tao ha. Nandito lang po ako. Sige po. God bless.